Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon, no? Samahan niyo ako ngayon, magluto tayo ng miswa. Lutong inato lang to mga Iring Banbanon kasi walang budget. Sige lang, basta healthy, no? Health is wealth, mga Iring Banbanon. Thank you. Wow! Nakuyawan si Leah. So, maayong gabi o good evening sa inyong tanan diha, no? So, it's back, no? Iring Banbanon. Masarap talaga ang miswa sa Iring Banbanon, no? So, magluto kayo dyan kasi makatipid kayo. Magkano lang ang miswa sa atin. Pwede ninyo haluan kahit sardinas o tinapa, piniritong isda. Makatipid kayo, so dami pang makakain. So, ang sarap talaga mga Iring Banbanon. Nakuyawan si Leah. So, maayong gabi o good evening sa inyong tanan diha, no? So, it's back, no? Iring Banbanon. So, tonight, I'm planning to cooking a miswa, no? Lutong inato. So, I bought this one just tonight. Miswa. I have ingredients: tomato, onions, garlic, and beef meatballs. So samahan niyo ako guys, magluto tayo ng miswa, lutong inato lang, no? So mamaya magluto tayo. Samahan niyo ako. So mag-slice muna tayo sa atong mga ingredients, mga Iring Banbanon. Lagyan ng mantika. Vegetables oil akong gamit. Garlic first.
put ng tomato para bongga. Lagyan natin pang pasarap, no? Miga. It's Maggi Sabor. Isang cube na Maggi Sabor. Pampalasa yan mga iring-banbanon. Simpleng luto lang to mga iring-banbanon. Budgeted tayo ngayon mga iring-banbanon, no? Walang artihan. Diba? Bongga. So, lagay natin ang mga meatballs. Ayan. Sarap na yan. Ayan, kumukulo na ang tubig, ang sabaw niya. So, konting water. So, ilagay ko na tong miswa. Kasi na siya. Konting tubig. Parang siya kulang. Soy sauce. So ito yung pinaka the best magic sarap. Samahan niyo ako ngayon, mga iring-banbanong, kain na tayo, no? Sa lutong miswa, simple lang na luto, no? Masarap to siya kasi mainit pa. Sarap.
Kain tayo mga iring banbanon. Mm. Mm. Sarap mga iring banbanon. Pwede din to ang miswa lagyan ng ano, yung white clams. Masarap din siya. Init. Sarap. Konting rice lang. Kasi gabi na. Sarap siya. Sarap. Thank you for watching my YouTube channel, no? Mga iring banbanon, please don't forget to like, comment, and share to your friends. So, puno sa kasakit o puno sa kalipay. Ichikan nyo. Laglag natin mga iring banbanon. Shalalabangbang. Good night to everyone. Bye! God bless.